Piggery! So for today's video ay magmumukbang na naman tayo. At ang mukbang natin guys ay healthy food. So ayan guys, meron tayo ditong salmon sashimi. Meron din tayo ditong kani salad roll. Ito yung spring roll. And then of course guys, meron tayo ditong bagong-bagong coffee na talaga namang sobrang nakakapagpapayat guys. Ito ang ating coffee cream. So, ayan. Napakasarap na ito, guys. Mamaya ako siya i-explain, pero gagawin muna natin ay kakainin muna natin to guys. So, tara guys, mag-start na tayo. Gilid ko lang muna, ha. Ano muna ang coffee. My favorite cup of coffee cream. So, ayan. Ito guys, ang ating pangalawa. Guys, ito po ay meron po siyang, ito, yung component niya na Garcinia Coffee Beverage with Herbal Ingredients. Guys, yung Garcinia, ito ay ito yung nakakapagtanggal ng mga food cravings natin. At guys, pinipigilan yung pag-store ng mga fats o yung mga taba sa katawan natin. Kaya kahit anong kain natin, basta kasabay nito, pwedeng-pwede at guilt-free, o di ba? So, ayan guys, ayan siya, oh. And guys, available po pala to sa Mercury Drugs, so Watsons, at saka supermarkets nationwide. And meron din po silang mga page. Ilalagay ko po mamaya yung page dito sa description natin, kaya tignan po ninyo. So tara guys, lagay ko na po muna to dito. So tara guys, kumain na tayo. So. Sarap. Ito guys yung sashimi, oh. Sobrang favorite ko to guys, yung salmon na raw. Sarap. Alam niyo ba guys, sobrang perfect niyang coffee cream kasi para sa mga coffee lover dyan na ayaw tumaba. Kasi diba, meron tayo mahilig tayo mag-coffee sa Starbucks, McDonald's, sa Tim Hortons, yung mga iced coffee natin. Pero ito, kahit timpla ka, uminom ka, mag-shake, kahit ano pwede mo siyang gawin. Kaya sobrang solid, diba?
Natanggal-tanggal na guys. Sarap.